Mga kapuso, mahigpit na binabantayan ng autoridad ang 8 low-lying barangay sa Dagupan City dahil sa baha. Naka-alerto Russell Simorio. Hanggang bewang ang lalim ng baha sa ilang low-lying barangay sa Dagupan City dahil sa epekto ng bagyong Egay. Ang lalaking ito, sinuong ang baha habang karga ang anak. Lumikas si Aling Marlene kasama ang kanyang asawa. Inabot na raw kasi ng baha ang kanilang bahay sa Sitio Fisheries sa Barangay Maluwod. Binalikan ni Aling Marlene ang kanilang bahay sakay ng balsa. Yung higa namin, wala na. Hindi kami makakatulog doon kasi basa na yung mga gamit namin, pinako namin doon sa kapitbahay namin. 36 na pamilya ang nasa evacuation center sa Barangay Maluwod, katumbas ng halos 100 individual. May ilang residente dito sa Sitio Fisheries sa Barangay Maluwod, Dagupan City ang piniling manatili muna sa kanilang mga tahanan sa gitna ng pagbaha dahil meron naman silang ginagamit na tungtungan o itong mga tulay na gawa sa kahoy. Pero nagdadahan-dahan sila dahil marupok na rin itong ginawa nilang tulay. Pero pansin din ng mga residente yung unti-unting pagtaas ng antas ng tubig dito sa kanilang paligid, kaya posible din na lumikas sila sa mga susunod na araw. Mahigpit na minomonitor ng otoridad ang mga barangay ng Maluwod, Poblacion Oeste, Pantal, Kalmay, Carael, Pugot Chico, Bacayao Sur at Bunuan area dahil sa pagbaha. Naka-alerto ang City Health Office sa kaso ng leptospirosis dahil sa mga pagbaha. Meron po tayong libre na prophylaxis na gamot dito sa City Health Office or sa inyong mga barangay health stations. Pwede po kayong humingi sa kanila. Samantala, tuloy-tuloy ang pamamahagi ng LGU ng relief packs sa mga apektadong pamilya. Russell Simorio para sa Mornings with GMA Regional TV.